para ko nimo gi kuha nang usa. Hindi itong gitara. Pwede ko nang Okay. Ulit eh. Ngit-ngit. Ulit. ito naman. Na. Oh, lagi danay. Five minutes lang. Ay, magbuhat na gano'n. Taas ah. Bati kita sa long video kay hindi hanggang may review ang long video. Ang daghang review kanarang mga pila ka minute asikan. Huwag mo tanaw ng pagkasigot. Gawas na kung mga siaw juga ng mga pasalida. Pulaan ano ba? Grabe. Puko siya. Dulit na.